Hello guys! Welcome to my channel! It's Lina Gali. Ayan guys, ang ating video for today ay about customization. Yan ang ating tutorial. So, the customization guys, meron tayong layout, branding, at basic info. Sa customization guys, merong layout. So ayan guys, layout, dyan yung aayusin natin ang ating channel na kapag chinek ng ating viewers ang ating channel. So ganito ang makikita niya guys. Ayan. So meron tayong trailer. Ayan. Kapag bago lang yung titingin sa iyong channel, yung magbibisita sa iyong channel, halimbawa napindot niya ang iyong channel, makikita niya ang iyong trailer. So, nasa sa'yo yan guys kung paano mo siya isa-settings. Pwede mo siyang i-settings ng yung gusto mong ipakitang trailer ay old videos or bago mong videos. Pero mas maganda guys kung ang ilalagay mo siyang trailer yung bago mong upload. Para yung bago mong upload, yun ang unang-unang makikita at makakounted na yon sa views mo. So, ganun yan guys. So, share ko lang guys. Hindi ako ganun galing sa pag-share ng tutorial, pero ano ko lang, yung experience ko lang guys na yun yung ibang nakikita ko sa ibang channel. Kung noon ko pa to nalaman, sana okay din yung channel ko. Pero nakita ko kasi to guys sa ibang mga channel na ay ang ganda naman ng channel nila, ang ayos. Yung una may trailer pag binuksan mo siya. Tapos may nakalagay popular, yan. Tapos yung mga old videos at saka yung new videos. Tayo mga small YouTuber, hindi tayo yung iisang content lang. Mostly, ang content natin paiba-iba. Hindi yung kagaya ng iba na ang content is skincare lang talaga. Or makeup, and cooking talaga. So, kagaya ko na small YouTuber, ang aking content ay halo-halo. So, aayusin natin siya guys. Aayusin natin. Kagaya sa akin, meron akong tutorial. So, tutorial, ilalagay ko yung aking tutorial. Kung cooking ka, cooking din. So, ang akin guys, merong tutorial, cooking, at DIY. So, iba-iba yung aking content. So, aayusin natin yan guys. Pag naayos natin yan, maganda tingnan ang ating content sa ating YouTube channel. So, ayan guys, mag-start na tayo sa ating customization. So, ayan guys. Andito tayo ngayon sa ating channel dashboard. Dito sa ating channel dashboard, merong customization. Ayan guys. Pindutin natin ang customization. Dito sa layout. Ganyan na magiging itsura niya guys. Kapag ka inayos mo ang iyong customization. So, napakagandang tingnan kung yung bago nating subscriber makikita niya malinis. So, lahat naka-section. Kapag ka ang bagong subscriber mo, pag inopen niya ang iyong channel, ito ang una niya makikita guys. Ayan. Channel trailer for people who haven't subscribed. Ayan guys. Kung hindi pa siya nakaka-subscribe sa'yo, ito ang una niya makikita, ang trailer mo. Ito yung tinatawag na trailer. Ayan guys. Una niya makikita. Ayan. Ito yung nilagay ko. So, ito guys. Itong trailer, pwede mo siyang palitan guys dito. Ayan. Change video. So, ang ilalagay ko guys ay ang aking bagong upload. Ayan. Then, publish. Makikita nyo guys, ayan guys. Napalitan ko na siya. Tapos, publish. So, ayan. Dito naman guys, eto, nasa sa'yo yan kung gusto mong palitan. Featured video for returning subscribers. Ito naman guys, yung kapag ka nakasubscribe na, ito ang makikita niyang video mo. Change video. Pwede mo siyang palitan guys. Kada upload mo, pwede mo siyang palitan or kung ano yung gusto mong marami makapanood sa video mo. Gusto mong dumami ang views ng iyong ayan. So, ayan guys, napalitan ko na. I-publish mo siya.
Sunod naman guys, ang ating featured section. Dito sa featured section guys, ayan, kung makikita nyo ganitong itsura. Ayan, naka-arrange siya guys. So dito lang yan guys. Ayan. Kahit ilan. Dito, sa featured section, meron siyang ganito. So ayan guys. Ayan, nasa sa'yo yan guys. So yan guys, nasa kung anong gusto mong ayos sa iyong channel. Ayan, single playlist. Ayan, single playlist short 12, created playlist 7, past live stream, tapos featured channels, yung gusto mong i-anong channel, featured. Gusto mong i-feature channels na friendship mo sa YT. And then, save. Ganun lang yun, guys. Isi-save mo siya. So, natapos na tayo dyan, guys. Yan ang una mong aayusin sa iyong channel customization. Ayan, guys. Dito tayo sa branding. Dito sa branding, guys. Ayan. Kung gusto mo siyang change, ayan, okay na yan sa akin. Ayan, dito tayo sa branding, profile picture, ayan, kung gusto mo siyang i-change, ayan guys. Banner image, dyan, pwede mo siyang i-change. Dito sa watermark guys, wala naman akong ano sa watermark, kaya okay na yan sa akin. So, ipapublish mo lang siya. So, okay na yan, wala tayong babaguhin. So, yan guys, layout naman tayo. So, dito makikita natin ang ating channel URL. Ayan. Dito naman sa baba, link. Pwedeng link ng Facebook mo, pwedeng link ng Instagram. Ayan. Sunod guys, contact. Ilagay mo ang iyong email para madali ka nilang makontak. So, yan guys. And then, publish. So, yan guys. Ito na yung ating layout na ating na settings. Pag nakasubscribe na ang mag-view sa iyong channel, so ito yung video. Kapag bago lang siya, yung trailer ang una niyang makikita. So, yan guys. Naka-organize na ang ating channel. Kung puro tutorial, halimbawa kung puro foods ang iyong mga video, yun ang makikita guys, puro food din siya. Ayan, lahat ng aking shorts, video, created playlist, ayan, lahat ng playlist ko dyan guys, naka-organize. Handicraft, foods, shorts, short videos, ayan. Yung all video, most popular video, tutorials, and yung playlist. Tapos ang ating past live stream, ayan guys. At yung gusto mong i-featured na channel. Ayan guys. So maganda ang ating channel guys, malinis, at yung mga luma nating mga videos mapapanood pa ng ating mga viewers na titingin sa ating YouTube channel. So thanks for watching guys. So yan guys, magpapasalamat na rin ako sa aking mga kaibigan sa YT World na walang sawang nanonood sa aking mga video. At sa mga bago kong video, thank you so much guys. I love you. Alam niyo na kung sino kayo. I love you. I love you. Stay safe everyone and God bless always. At kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe, like and share, comments down below, and click the notification bell para ma-notified ka sa aking mga bagong video. And for more info guys, Bikini Man. Thanks for watching.